para sa side naman ng Pegasus. But anyways, pakilala muna natin Mami Persia, nating mga players ngayon. For Kuboys Gaming, sila ang nating nasa blue side. So Reborn with this Esmeralda, Dumpy naman para sa isang balir, Rapidot for the Kufra, Yodge or Joy for this Kaja, and Cha para sa isang Harith. Para naman sa ating red side for the PEG Advocatus Diaboli, ayan, Asaya para sa isang Ling, Kenny naman para sa isang Natalia, Dark for the Uranus, Onik para sa isang Angela, and Jazz for the Atlas. Pero nako Ate Shanti, mukhang may invade na nangyayari both sides. Oh, kita natin sa bottom lane side, eto mukhang nahuli pa nga si Dumpy. Ayun na si Humpy Dumpy with that flicker out against his three players come from PEG Advocatus. Ang haba ng pangalan naman, Pegasus na lang guys. Pero ito na, kita natin dito si Cha for the backup lang din naman. So question here, kumakatakas ba si paring Kenny natin, pero nakita siya ni Dumpy, and that is it. Nagkabalita na mga targeting, pero first blood nakuha ni Rapidot. Samahan pa si Jazz na tumatakbo dito, and a flicker out as well. Double kill actually para din sa Kuboys Gaming Kufra. Nagkaroon ng error doon sa Pegasus doon sa nangyaring invasion sa kanila. So, makikita natin for the 1 minute lamang agad yung Kuboys Gaming. So, for now, tamang for the Asaya and Kenny, kailangan nila makapagpa-farm kasi sila yung magdadala nung game or sa kanila manggagaling damage dealer, which is kailangan maiwasan nila yung magkaroon ka ng error. Grabe nga yung lunok mo doon. Parang lunok na natapilok. Oo. Grabe. Dito lang ako lang guys, naka-experience sa mga babae lang yata nangyayari yung lunok na pumipiyok. Oo, nangyayari diba? Din ka sa akin yan pa nagsasalita. Hindi ko lang sure kung nangyayari din sa iba. But anyways guys, kita natin dito si paring Jazz. Again, kamunti ka na naman mamatay for the side of this Pegasus squad. Pero si Cha, papasok. Yan ang tanong natin dito. Pero pumasok na ang players come from Kuboys Gaming, and a kill as well for this Harith. So mukhang pinapatunayan dito ng Kuboys Gaming kung bakit isang Harith ang kanilang kinuha to complete their lineup. Pero pumasok dito si Kenny with that Natalia guys, si Ongik nandun sa Gedli. Pero habang nangyayari yun, we have the Uranus and Ling na nasira ng Torres sa bottom lane. Same as well for Kuboys Gaming, konting tira na lang for this Pegasus turret, masisira na rin nila. So, yung mapapansin natin doon sa may top lane, mukhang Kuboys Gaming yun talaga ang gustong kuhanin. Mukhang mapapatay pa nga si Ongik doon. Ayun na nga, nahuli ng isang Kaja. Pero ayun na, ang back up coming from PEG. Oo, napakabilis na back up. Eto na, Tempest of Blades come from Asaya mga kaibigan. Siya dito, napatay lang din naman. Isama pa si Kenny sa may bandang Geddy. Rapidot ay napatay pa ng Pegasus dito onto this match. But anyways, that is a good objective actually for this Pegasus. Kasi habang napatay sila nun, turtle is up. So meron silang panibagong objective na pwedeng kuhanin dito para makahabol ng gold against Kuboys Gaming. And guys, sinabi natin, uncontested guys, Ling securing this turtle objective against Kuboys Gaming. And kita naman natin dito for Pegasus, medyo aggressive din sila doon against Kuboys Gaming. But anyways, in terms of gold, Kuboys Gaming is still on a roll. Yes, medyo lamang pa rin pagdating sa gold yung Kuboys. So, for Pegasus, I think wala pa akong masyadong nakikita coming from Ling. So, yun yung medyo inaabangan ko pa dito kasi nga, gaya na sinabi natin kanina pa, ikaw yung magdadala pa ng game kasi nasa iyo halos yung damage. Pero nakikita natin for the Kuboys kung ano yung plano nila para sa Harith nila is nai-execute nila ngayon ng mas maayos. Oo, kumbaga yung rotation nila saktong-sakto pati yung pasok dito ni Rapidot. Pero anyways, shout out nga pala kay Bagwan, JR, tsaka sa mga team YouTube natin guys. So mga nagpapa-shoutout doon sa YouTube natin, pwede nyo po kami panoorin, magpa-shoutout sa ating Facebook Live. Pero speaking of live, live na live po tayo ngayon sa mga nalilito din. Kung balik tanaw ba or replay ang napapanood nyo ngayon. Nope, this is live dito sa ating Just ML Community Cup. Kanina napanood natin yung laban ng Peso Production. So nag-aantay sila for another match mamaya. So malalaman natin kung sino makakasama ng execution sa ating Just ML Cup. Pero kita natin dito, nice fatal links come from Jazz. Patay pa nga yata dito, and Kenny executing that Harith. Wala ng damager for the side of Kuboys Gaming. Pero sa may bandang likod, that is going to the falling starman here for the Esmeralda. Sama pa ng isa, bouncing ball for this Kufra. Pero hindi pa rin tapos ang ating laban guys. Flicker out for Joy. Pero nice set coming from the Kufra, guys, to negate that initiation coming from Pegasus. So nakikita na natin yung pagbawi ngayon or sagot. Napagandang set din coming from Atlas kanina, which is nakahuli siya. So medyo nakabawi-bawi yung Pegasus dito, pero mapapansin natin si Ling natin, tamang ano pa rin eh, tamang pa-item pa rin siya. Hindi kasi siya makapasok, hindi pa rin siya makasama sa clash. Parang kada magbabagsak siya ng ultimate niya, walang nahuhuli. Oo, kumbaga ano eh, kailangan dito ma-finish niya agad yung ma-finish niya agad yung masesetan dito ni Jazz. Kasi nakita natin kanina, nagawa nila yun. Uy. Kasi nga lang walang follow-up damage para sa kanila. Pero si Cha yata ang pinagigigilan dito ng tropa natin. Fatal Links come from Jazz. Another one for this Pegasus squad. Rapidot, wala ng buhay. Pero nice Tyrant's Rage para sa kanya. Si Dark nakatakas pa. At habang nangyayari yun, we have the Esmeralda on the bottom lane doing the objective for Kuboys Gaming. Pero question here is, kano katagal hantayin ng Kuboys Gaming mag-scale up dito yung damage na Esmeralda? Kasi so far, this is the second title objective ng Pegasus na possible makuha nila na hindi contested dito by Kuboys Gaming. So, gaya ang sinasabi natin ngayon, mapapansin natin for the Pegasus, kinukuha ko objectives, pero at the same time, napatay ng isang Natalia, yung isang Kaja natin. So, malaking advantage agad yun for the Pegasus. And then, maganda rin yung ginawa niya kanina kasi it's because of natanggal nila si Harith kanina. So, parang kung mangyayari at mangyayari yun, pero pero bago yan ako, munti ka na, nalulit ako. Akala ko siya sabihin mo, buti nga. Pero nakarating na pang buti nga. Guys, my person, napakadang pasok doon ng Angela. Oo. Kita natin, nandun na, nakaredy na yung Kufra with that back up against this Uranus. Pero dahil sa Heart Guard na yon, automatic, nag-disengage agad yung Kuboys Gaming sa ating laban. And almost 7 minutes into game time, it's going to be 8-4. For the hero kill score, we have Pegasus here. Malaking advantage na against the goal here ng Kuboys Gaming. Pero as we can see here for Reborn, that is going to be the Thunder Belt for his item. Pero pumasok na naman dito ang tropa natin from Pegasus. Si Yodge dito, wala ng buhay. Isama pa si Burn. Pero mukhang mababurn pa nga yata dito sa may bandang likod na Tempest of Blades for Asaya dito. Or Ling ng Pegasus sa Advocatus Diaboli. Napakahirap talaga ng pangalan. Pero mega kill dito for this Natalia. And that is it. Halos wala lang buhay, pero ang problema dito ng Kuboys Gaming, wala yung damager nila, wala yung Harith, wala yung finisher nila ng play. Medyo nape-pressure na yun ang killing spree pa para sa isang Angela natin. At si Reynos, hindi na napapansin ng Kuboys Gaming. Clear na yung wave at the same time, kumukuha na ng objective. So pag napabayaan pa to ng Kuboys Gaming, that could be possible na pwedeng idiretso or makakuha ng objectives ngayon yung Pegasus. Pero ang sakit ng isang balier. Pero ang sakit, grabe yung pang-finish din kasi dito ng Pegasus, mga Persian. Meron silang Natalia, tapos meron silang Ling. Tapos automatic execute pa si Natalia. So pag hindi napatay ni Ling, pwede siyang dumiretso na agad with the execute. Pero nakita na natin kanina to. Question here is, another one, guys. Parang deja vu. Anong nangyari dito kay Tropan Guard? Siyang patayin dito ni Cha at ni Rapidot. Pero sakto ang Heart Guard dito ng isang Angela. And that is it, guys. As we could see here for Pegasus squad, nakasira sila ng tatlong second tier turret against Kuboys Gaming, and gold lead is now on their side. And again, another turtle objective na objective dito na hindi contested by Kuboys Gaming. So kung kanina early game natin, mapapansin natin yung kalamangan ng Kuboys Gaming, which is napakaganda kasi si Harith nga, gaya ng sabi ko kanina, si Harith yung medyo nakakil. Pero ang inaantay ko lang kanina for the PEG is yung kay Ling at kay Natalia na sila yung damage dealer nga, which is nangyayari na punta tayo sa mid-game. Nagagawa na ngayon ng Pegasus yung hinahanap natin kanina na kailangan makasure kill ako sa inyo para magdire-diretso kami. So ngayon, ang nangyari for the 8 minutes to 7 minutes natin, nabaliktad nila ngayon yung game. Hawak na nila yung mapa ngayon. Kasi kanina ang problema dito ng Pegasus is si Harith. Ang ginawa nila, fina-force nila mawala agad yung Harith pagdating sa clash. Kumbaga, bahala na as long as papatay nila yung isang Harith. And anyways, kita kasi natin dito for Reborn, tama. First item kasi niya is the Thunder Belt. So more on pampakunat din or more on additional support ang gusto niya ibigay for this Harith. So wala siya masyadong damage pagdating sa teamfight kasi usually nakikita natin build is the Calamity Reaper tas diretso ng Holy Crystal. So meant ang lineup dito ng Kuboys Gaming to funnel in this Harith. So yun yung ginawa na namang pang-counter dito ng Pegasus kasi si Harith yung tinarget nila. So anyways guys, it's going to be a battle. Kung sino mas may magandang setup kasi so far may magandang sets dito si Rapidot, may magaganda ding sets si Jazz. So it's all about kung saan at kung paano isa-set up at i-initiate ang isang play. Yun nga lang for Kuboys Gaming kasi kanina pa actually nahuhuli yung isang Harith natin. So, ayun nga, gaya na sinabi ni Ate Chantal natin, kailangan magkaroon ng set galing from Rapidot. At the same time, si Harith, huwag muna siyang... Kasi mangyari sa kanya pastuhan eh. Yung timing na kung kailan ako pwedeng pumasok. Kasi nga, nahuhuli, nakikita ka ng nakikita ni Ling. Which is si Ling natin, siya talaga yung tina-target kanina pa. Oo, pasok na pasok talaga. Pasok talaga sa Harith, guys. Kumbaga, nasa malayo na si Harith. True. Nasa malayo na si Harith para fina-force talaga dito ng Pegasus na mahuli yung Harith. Pero anyways, guys, it's going to be the first Lord here on this match. Pegasus taking this one without Kuboys Gaming contesting this Lord objective. So, kita naman natin dito 11 minutes into game time. It's going to be Pegasus with a gold lead. For Kuboys Gaming, medyo mahirap na to mag-scale up yung gold ng isang Harith. Kasi nagahati-hati na sila eh pagdating sa farm dito. So, kailangan mabilis ang pag-defend nila dito. At kaya na sinabi natin, wala silang physical damager for the lineup. So, skill dependent ang magiging nila dito. Pag-defense sa level 1 Lord ng Pegasus. Yes, pero makikita natin sa 11 minutes natin na yan, tamang zoning muna dito sina Dark. Tamang abang lang tong Kuboys Gaming dito sa kanilang base, and for sure that could be possible na magkaroon ng clash dito sa may top lane natin. Pwede. Oo. Kasi papasukin nila to ngayon. Naku, pwede nila diretsin yan. Nakaabang lang dito yung yung Atlas for good set, guys. Pero kita natin, ito na, pumasok na flicker plus a fatal link. Sinamahan ng tatlong players dito kami from Kuboys Gaming. And that is it, killing spree pa para sa isang Link. Pero sa may bandang likod, nakasakay pa with Heart Card ang isang Angela. Si Cha tumatakbo para sa kanyang buhay. Pero it's going to be a shutdown for this Esmeralda. One man down for Pegasus while 3 for Kuboys Gaming on to this match. Si Esmeralda na balibag na naman ng isang Atlas dito at kita naman natin for Pegasus, isa na lang ang parang pinakakailangan na patayin pero mukhang tower lock na onto this game number 1. At congratulations to Pegasus for winning our first game. So